sa... Tapos sabi nila, itong papel na Oh, sa diba? kaso nanalo tayo, ipurso mo. Pinurso ko. Wala Hindi nangyari. na doon sa may ano. Sabi, Sa may... Baby Sullivan. Andyan ang agents. Akat ng second floor. Wala din ito. papel lang yan. Itatapo ko yan ano, mas yan. Sino ang tinukoy na nila? At sino ang kumawag na papel? Sa konteksto ng sinabi ng Presidente, that's as far as China is concerned. I-play niyo po uli. In other words, yan ang reaksyon ng China. Tama yung sinabi ng ating Pangulo na papel tayo dahil yun ang pinirman ko. Ngunit gusto kasi itong award na ito, wala namang sinabi. Itong isla na ito ay sa Pilipinas ito. Ang Arbitral Award ay walang provisions for enforcement. Pero patuloy pa rin daw mabantayan ng DFAR, Coast Guard at AFP ang ating exclusive economic zone. Ayon sa DFA, ang pinagkitaw ng Pangulo sa UN General Assembly tungkol sa panahon ng Pilipinas sa Article 5 Yudan, ang pinakamataas sa pagpapahalaga ng foreign policy sa Asia. Kaya ito ang patuloy na ipapatupad. Sabi ko ng Foreign Affairs Secretary, gusto rin nila makapituhan ang paliwanag mula sa mga Philippine Navy mula sa Scarborough Shoal to Puente Well na mamagitang na sabi ng extension noon. Pinapulot ang pagpupuhon ng Pilipinas pero hindi ang China. Sinabi sa Senador Trillanes ng Port na nagsilbing partner na negotiator para sa Aquino administration. Sinabi malinaw na ang Puente Well at para sa Aquino administration ang tawag ng Chinese missiles sa Mora gamit ang diplomasya at cultural norms. Pero nagpapalagay sa China ng delay sa pagpupuhon sa bawat Paseo. Ang Paseo ay puno sa pagbalik of integration. Sinisigaw pa namin yan sa ating palasyo sa umuling paglilihis ng issue. Ako si Ivan Pirinamio sa Sabi, paano magpasta tayo? Ha? na may isang milyong pisong pondo pinasok sa isang Kaya lang mama, paano magpasta tayo? COVID-19 response. Kaya lang yan. Ang sagot ng kanilang alkalde, Makalagpas lang ng Ortigas. Pagod pa pala ng headset. Tawid pa dyan? Kaya alam natin na pinaghihirapan niya yung kanyang kinikita. So yun lang naman ang aking rason. But again, as you said, he is now a senator. He is looking at a higher position in government. It's time to concentrate on the task at hand. Maraming salamat sa inyong dalawa, Denison at Ian. Stay safe at malapit na ang PBA. So I'm sure I'll see you around. Maraming salamat this morning for joining us. Thank you. Ingat pala yun. Stay safe. Yung po mga kaibigan natin, mga kaibigan sa sports media, dahil sa talupang ng Philippine Daily Car at si Ian Suyo ng Daily Tribune. Ako, talaga naman, kita nyo, pag mga bata, mga journalista, ang tapang ng mga, kasi alam mo yung mga yan, talagang pure love for writing. Yan ang kanila. And that's why, these are the young people na dapat nating i-develop. Alright mga kaibigan, sa ating pong pagbabalik dito sa Power and Play, makakausap natin ang ating mga panauhin. Kasama na si Brandon Vera, ang one heavyweight champion of the world. Dito po sa Power and Play, hatid sa inyo ng Big Boss Cement at ng Cherry Lube.
dadaan tayo ng EDSA. EDSA tayo galing ng LRT tapos. Mag-iisang taon pa lang yan. May tulo na kagad. Ay, bossing! Baka naman kasi hindi matibay yung ginamit mo. Dapat ang gamitin mo ay Ano cherry tayo ng truck? Kaya papunta tayo ng pabalik pa rin. Paano lang tayo. Ikot. Ano ba yan? Meron na yan. Unahan lang ito. Kung nga lang makapunta dito kaya ano ko yung daan ba? Saan po, ma'am? The medical. Hindi pa saan po yung sinasabi niyo daan? Ano? Saan po yung sabi niyo daan? No? Alaka po naman. Ano unahan lang to ng BRT ka ko. Alam ko na motor yun. Yung way na to. Oh, ano ulit? Nanahan mo siya? Ako? Bakit? Naralasi ko pa. Ha? Naralasi ko sa ilo. Diyan ka ba't nito? Diba, marunay ko nakuhaan. Ha? Hindi ko nakuhaan.